aralin natin ang salita ng Diyos sa ilalim ng paksang, alisin ang pagmamataas at magpakumbaba. Ayon sa mga katuruan ng Biblia, malalaman natin na dati tayo mga anghel na naitapon sa lupa matapos magkasala sa langit. Kaya pag may pagmamataas, hindi tayo kailanman makapasok sa kaharian ng langit. Ang tala sa umaga, anak ng umaga, ay napalaya sa kaharian ng langit sa paratang ng pagmamataas at pagmamalaki. Pag may pagmamataas pa rin sa atin, hindi tayo makapasok sa langit. Dapat muna nating alisin ito. Nang si Emperador Nicholas ay nagahari sa Russia, Isang araw, binisita niya ang isang kwartel ng hukbo. Matapos ang kanyang gawain, nasa kalagayan siya kung saan kinailangan niyang tumuloy rito. Kahit na siya ang emperador, tumira siya rito kasama ng mga sundalo. Nagpalipas siya ng gabi sa parehong sitwasyon ng mga sundalo kahit natutulog siya sa isang toldang mas maayos ng kaunti. Nang nasa uniforme siya ng emperador, mukha siyang emperador. Pero nang tinanggal niya ito, hindi na. Noong madaling araw, ginustong pumasyal ng emperador. Kaya bumangon siya na maaga at lumakad sa panlakad na damit. Nakasuot ng komportabling sapatos at sombrero. Naglakad siya rito at roon ng malayo ng kaunti sa kwartel. Matapos maglakad saglit, tumalikot siya para bumalik sa kwartel. Nang pabalik, napatayo siya sa isang sangang daan. Hindi niya alam kung aling daan ang dapat sundan para makabalik sa kwartel. Noon din, nakita niya ang isang sundalong nagsisigarilyo. Nakatayo ng hambog at nakataas ang isang paa sa bato. Bumubuga siya ng usok ng sigarilyo. Lumapit sa kanya ang emperador. Tinatago kung sino talaga siya, magalang siya nagtanong sa sundalo. Naliligaw ako, hindi ko alam kung aling daan ang patungo sa kwartel. Pwede mo bang sabihin sa akin kung itong daan ba o iyon? Tapos, mapagmataas na nagbuga ng usok ang sundalo at sinabi, Subukan mo rito. Dapat humantong ito sa kwartel. Nagsalita siya ng walang galang. Siyempre, ang dahilan kaya tinrato niya siya ng ganito ay na hindi niya nakilala na siya ang emperador. Sinusunod ang payo niya, nagsimulang tumakbo ang emperador ng ilang hakbang sa direksyon na iyon. Tapos nagsimula siyang matawa sa aroganteng sundalo. Bumalik ang emperador at tinanong siya. Ano ang ranggo mo? Hindi agad sumagot ang sundalo, pero buong pagmamalaking tumugon. Bakit hindi mo hulaan kung ano ito? Kahit na pwede siyang parusahan agad ng emperador sa arugwanteng kilos niya, gusto niya makita kung hanggang saan siya magmamayabang. Master Sergeant ka ba? Tapos, itinaas niya ang kanyang noo at sinabi, mas mataas ako kaysa roon. Second lieutenant ka ba? Muli niyang sinabi, mas mataas pa ako kaysa roon. First lieutenant ka ba? Mas mataas ako kaysa roon. Kung gayon, isa ka bang kapitan? Tama, ako ang kapitan. Sinabi niya ito ng napakayabang. Ang tanawing ito ay labis na nakakatawa sa mata ng emperador. Pabalik siyang tinanong ng emperador. Alam mo kaya kung ano ang rango ko? Paano ko malalaman ang rango mo? Private ka ba? Marahas niyang tinanong. Mas mataas ako kaysa roon. Kung gayon, staff sergeant ka siguro. Mas mataas ako kaysa roon. Second lieutenant ka ba? Mas mataas ako ng kaunti kaysa roon. Mula sa sandaling iyon, naging mas magalang ng kaunti ang boses niya. Kung gayon, First Lieutenant ka ba? Mas mataas ako kaysa roon. Oo, marahil pareho ang ranggo mo sa akin, isang kapitan. Mas mataas pa ako kaysa roon. Pagkatapos, nagsimula siyang pinawisan at nanginig siya at namutla. Ano ba talaga ang rango mo? Noon, walang galang siyang nakipag-usap, pero nagsimula na siya magtanong ng magalang. Pakiusap, pwede mo bang sabihin sa akin? Ako si Nicholas, ang emperador ng Russia. Napayuko siya agad-agad at sinabi, O oh, Panginoon ko, patawarin mo ako. Napakayabang kumilos ng kapitan sa emperador at nagbuga pa ng usok sa harap niya. Habang naipag-usap ng magalang ang emperador, magaspang siyang sumagot. Kahit bigyan pa siya ng parusa ng kamatayan, wala siyang masasabi. Humingi lang siya ng kapatawaran sa emperador sa paulit-ulit na pagyoko. Tapos, pinatayo siya ng emperador at sinabi, Sa mata ng Diyos, pareho ang rango natin. Maging emperador o kapitan man, lahat tayo ay pareho sa harap ng Diyos. Pero wag kang maging arogante sa harap ng sino man, kundi mamuhay ng may pagpapakumbaba sa ganitong paraan, gusto ng Diyos na mabuhay tayo. Pwede ka bang mamuhay ng ganito mula ngayon? Pinasigla pa siya ng emperador ng may mabubuting salita. Ang dahilan kaya sinasabi ko ang kwentong ito ay dahil gusto kong malaman nyo na nagdadala ng kakilakilabot na resulta ang pagmamataas. Madali niyong maiintindihan ang bagay na iyon sa pamamagitan ng kwentong ito. Mga kapatid, Isipin natin ang kanyang pagmamataas. Isa siyang kapitan. Kaya inisip niyang mas mababa kaysa sa kanya ang karamihan sa iba. Sa ilalim niya, maraming staff sergeant, sergeant first class o master sergeant. Kahit mga second lieutenant o first lieutenant ay kakaunti sa barak. Kaya isa siyang mataas na opisyal at tinatrato ng maayos. Kadalasan, minaliit niya ang iba. At gayon ang ginawa niya kahit sa harap ng emperador. Habang nilalakad ang landas ng pananampalataya kung may kaunting pagmamataas sa atin, ang maliit na cancer cell na ito ay lalaki ng lalaki kung iiwan lang natin ng ganito. Kahit na naunawaan natin ang lahat ng katotohanan, pag may pagmamataas tayo sa ating isipan, ibig sabihin nito na hindi natin naunawaan ang pangunahing katotohanan. Kaya dapat muna nating alisin ang pagmamataas at matutunan ang mga salita ng katotohanan ng Diyos. Tingnan natin ang aklat ng 1 Samuel chapter 2. First Samuel chapter 2 verse 3. Huwag kayong magsalita ng may kapalaluan. Huwag lumabas sa inyong bibig ang kahambugan, sapagkat ang Panginoon ay Diyos ng kaalaman at ano ang kanyang tinitimbang? At ang mga kilos ay kanyang tinitimbang. Kung gagawin ng sinuman ang lahat ng ito ng may pagmamataas, hindi malulugod ang Diyos sa kanya. Dapat nating iukit sa ating mga puso ang dahilan na kinamumuhian ng Diyos ang kanyang pag-iisip. Sa 1 Samuel chapter 2, sinabi ng Diyos, Wag kayong magsalita ng may kapalaluan. Huwag lumabas sa inyong bibig ang kahambugan, sapagkat ang Panginoon ay Diyos ng kaalaman at ang mga kilos ay Kanyang tinitimbang. Laging tinitimbang ng Diyos ang ating gawa ng higit sa ano paman. Tignan natin ang Psalm chapter 10 verse 4. Sa kapalaluan na kanyang mukha ang masama ay hindi naghahanap sa kanya. Lahat niyang iniisip ay walang Diyos. Ang kanyang mga lakad sa lahat ng panahon ay umuunlad. Malayo sa kanyang paningin ang iyong mga hatol sa itaas. Tungkol sa lahat niyang mga kaaway, kanyang tinutuya silang lahat. Iniisip niya sa kanyang puso, hindi ako magagalaw. Sa buong panahon ng salin lahi ay hindi ako malalagay sa kaguluhan. Ang kanyang bibig ay puno ng pagsumpa, pangaapi at panlilinlang sa ilalim ng kanyang dila ay kalikuan at kasamaan. Siya'y nakaupo sa mga tagong dako ng mga nayon. Sa mga kubling dako, ang walang sala ay ipinapapatay. Ang kanyang mga mata ay palihim na nagmamatsyag sa walang kakayahan. Siya'y lihim na nagbabantay na parang leyon sa kanyang lungga. Siya'y nagaabang upang hulihin ang dukha. Sinusunggaman niya ang dukha kapag kanyang nahuli siya sa lambat niya. Makikita natin dito ang mga may pagmamataas sa isipan. Mahigpit na binabalaan ng Diyos ang mga taong arugante. Tignan natin sa Psalm chapter 10 verse 1. Bakit ka nakatayo sa malayo, O Panginoon? Bakit ka nagtatago kapag magulo ang panahon? Sa kapalaluan ay mainit na hinahabol ng masama ang dukha. Mahuli na wa sila sa binalangkas nilang mga pakana sa sapagkat ipinagmamalaki ng masama ang nais ng kanyang puso. Sinusumpa at ano ang ginagawa? Tinatalikuran ang Panginoon ng taong sakim sa patubo. May mga taong sumusumpa at tumatanggi pa sa Diyos. Nagsisimula ang kanilang kasamaan sa pagmamataas. Sa kanilang pagmamataas, nagre-rebelde sila laban sa Diyos. Sa pagmamataas, tinatalikuran nila ang Diyos. Sa pagmamataas, kinakalaban nila ang Diyos. Pagdating sa titulo ng kapitan, wala ito sa harap ni Emperador Nicolas. Kahit na mas mababa pa ang kapitan kaysa sa emperador, nagmataas siya at walang galan na nagsalita ng may kayabangan. At tinrato ng mali ang emperador na parang siya ang pinakamataas na opisyal. Sa harap ng taong mas mataas pa kaysa sa kanya, papanlait siyang kumilos na nararapat siyang mamatay. Ngayon, dapat muli nating tingnan ang mga sarili. Sa araw-araw nating buhay, baka hindi natin mapansin na lumalaki na ang isang cancer cell sa ating katawan. Pwede ding manatili sa gitna ng ating puso ang pagmamataas bukod sa ating sarili. Kaya dapat tayong mag-ingat. Tignan natin ang Proverbs chapter 11 verse 2. Kapag dumarating ang pagmamataas, ay dumarating din ang kahihiyan, ngunit kasama ng mapagpakumbaba ay ang karunungan. Mga kapatid, Alisin na natin ngayon ang pagmamataas. Mayayabang pa rin ba tayo? Gaya ng mayabang na kapitan na nakatayo sa harap ni Emperador Nicolas? Pwede tayong kumilos ng mayabang sa ating posisyon nang hindi ito napapansin. Dapat lagi nating pigilan at ibaba ang mga sarili. Tignan natin ang Proverbs 16, verse 18. Ang pagmamataas ay nauuna sa kapahamakan at ang palalong diwa ay nauuna sa pagkabuwal. Mas mabuti ang maging mapagpakumbabang loob na kasama ng mayihirap kaysa makihati ng samsam na kasama ng mapagmataas. Mas mabuti raw ito. Mga kapatid, dahil mahal tayo ng Diyos, patuloy niyang ibinibigay ang lahat ng katuroang ito nang walang nalalagpasan. Tignan natin ang verse 4 sa parehong chapter. Ginawa na Panginoon ang bawat bagay ukol sa layunin nito, pati ang masasamang tao ukol sa araw ng gulo. Verse 5, Bawat sino? Bawat palalo sa puso sa Panginoon ay kasuklam-suklam. Hindi na lulugod ng Diyos sa mga mapagmataas. Bawat palalo sa puso sa Panginoon ay kasuklam-suklam iyong asahan. Hindi siya maaaring hindi parusahan. Sa pamamagitan ng katapatan at katotohanan ay napagbabayaran ang kalikuan at sa pamamagitan ng takot sa Panginoon ay umiiwas ang tao sa kasamaan. Kapag ang mga lakad ng tao sa Panginoon ay kasiyasiya, kanyang pinagkakasundo maging ang mga kaaway niya. Mga kapatid, ang lahat ng salitang ito sa Proverbs at Psalms at 1 Samuel ay nagtuturo sa atin ng parehong bagay na hindi tayo dapat maging arogante. Kahit si Esus ay nagsabing, Lumapit kayo sa akin, kayong lahat na nanlulupaypay at lubhang nahihirapan. Ako'y maamo at may mapagpakumbabang puso. Mapagpakumbaba ang ating Diyos. Kaya nang pumasok siya sa Jerusalem, nakasakay siya sa isang batang asno na anak ng babaeng asno. Dahil dumating siya bilang isang hari, pwede siyang pumasok sa Jerusalem sakay ng isang nakilang asno. Pero nakasakay siya sa isang batang asno at nagpakumbaba sa kanyang kilos, posisyon, at lahat. Pinangalagaan niya ang sangkatauhan ng may ganitong mapagkumbabang puso. Makikita ang mga tagpong ito sa aklat ng Zechariah at sa apat na aklat ng Ebanghelyo. Katotohanan ang lahat ng salitang ito. Hindi lang sila mga aral na pwedeng baliwalain, kundi mga tunay na salita ng katotohanan. Natanggap nating lahat ang katotohanan ng bagong tipan. Salamat sa biyaya ni na ama at ina at namumuhay ng pinagpala. Para alisin ang pagmamataas at pagmamalaki sa atin, dapat tayo magkaroon ng mapagpakumbabang pag-iisip. Kung gayon, saan natin makikita ang pagpapakumbaba? Makikita natin ang sagot sa 1 Corinthians chapter 13. Tignan natin ang verse 4. Ang pag-ibig ay matiisin at magandang loob. Ang pag-ibig ay hindi maingitin o mapagmalaki at hindi ano? O hambog. Sa pag-ibig, walang pagmamataas. Sinabi ng Diyos, ang Diyos ay pag-ibig. At inihalin tulad tayo sa binhi ng Diyos na kawangis ng Diyos. Kung gayon, para maging ganap na katulad ng Diyos, dapat may alis ang lahat ng pagmamalaki at pagmamataas sa atin. Tapos makakapunta tayo sa langit. Tama? Hindi ito mapagmalaki o oh hambog. Pag nakita niyo ang verse 5, dahil hindi ito mapagmalaki, hindi magaspang ang kilos nito. Hindi magaspang ang kilos. Hindi nito pinipilit ang sariling kagustuhan. Hindi mayayamutin, hindi nagtatala ng mga pagkakamali. Hindi ito natutuwa sa masamang gawa, kundi natutuwa sa katotohanan. Pinapasan nito ang lahat ng bagay, pinaniniwalaan ang lahat ng bagay, inaasaan ang lahat ng bagay, tinitiis ang lahat ng bagay. Mukhang may hinang tao lang ang maaring umibig sa pananaw ng ilang tao. Pero sa katunayan, ang mga tao lang na may malawak na pag-iisip gaya ng sa Diyos ang maaaring umibig. Kaya sinabi ng Diyos, hindi hambog ang pag-ibig. Hindi hambog ang pag-ibig. Binibigyan tayo ng napakasimpleng depenisyon ng pag-ibig. Sinabi rin ng Diyos, ang Diyos ay pag-ibig. Kinokonekta ng Diyos ang katangian ng pag-ibig at ang kanyang likas. Kung gusto nating baguhin ang ating mga puso at kilos at maging kawangis ng Diyos, dapat nating alisin ang lahat ng bagay na wala sa Diyos. Dapat din tayo magkaroon ng lahat ng bagay na nasa Diyos. Alisin natin ang pagmamalaki sa pagkakaroon ng pag-ibig. Pag nakakatanggap tayo ng posisyon o titulo, maaari tayo maging mapagmataas ng hindi nalalaman at magkamali gaya na kapitan na kumilos ng arugante sa harap ni Emperador Nicolas. Pwede mangyari sa atin ang ganitong kahangalan. Kung ginamit ng emperador ang kanyang kapangyarihan, mapapalayas ang kapitan sa militar. Ang inaaral natin ngayon ay hindi lang magagandang salita na may tinuturo sa atin. Ito ang mga katangian na dapat mayroon sa mga makalangit na mamamayan. Tingnan natin ang isa pang verse sa James chapter 4. James chapter 4 verse 5. O iniisip ba ninyo na walang kabuluhan ang sinasabi ng kasulatan na ang Espiritu na pinatira niya sa atin ay nagnanasa na may paninibugho? Ngunit siya nagbibigay ng higit pang biyaya. kaya sinasabi, ang Diyos ay sumasalungat kanino? Sumasalungat sa mga mapagmataas. Subalit nagbibigay ng ano? nagbibigay ng biyaya sa mga mapagpakumbaba. Kaya't pasakop kayo sa Diyos. Labanan ninyo ang Diablo at siya ay lalayo sa inyo. Lumapit kayo sa Diyos at siya ay lalapit sa inyo. Sinabi rin dito ng Diyos ang parehong bagay. Sumasalungat ang Diyos sa mga mapagmataas pero nagbibigay ng biyaya sa mga mapagpakumbaba. Ang lahat ng salita sa luma at bagong tipan ay hindi lang magagandang salita o aral. Nagtuturo sa atin ng Biblia tungo sa kaligtasan. Ito ang mga lubos na salita ng Diyos para sa kaligtasan natin, tama? Kung gayon, mula ngayon, tignan natin ang mga sarili kung naging mapagmataas ba tayo sa ating araw-araw na pamumuhay ng hindi nalalaman. Tignan natin ang mga sarili kung lumalaki ba ang pagmamataas sa atin gaya ng cancer. Pag natin ang lahat ng may pagpapakumbaba magiging maayos din ang gawain ng Ebanghelyo. Kalooban ng Diyos ang magpakumbaba. Pag ginawa natin ang kalooban ng Diyos, magiging maayos at mabuti ang lahat. Hindi lang ang gawain ng Ebanghelyo, kundi ang lahat ng ginagawa natin, malaki man o maliit, ay magiging maayos at lagi natin makakasama ang pagpapala ng Espiritu Santo ng Diyos. Mga kapatid, ang pagmamataas at ang kumpiyansa ay tiyak na magkaiba. Hindi dapat magkamali ng pag-unawa sa iyong pagmamataas bilang kumpiyansa. Maaari tayong magkaroon ng pananampalataya sa gawain ng Diyos. Ito ang kumpiyansa. Pero kung ganito pa rin ang nararamdaman kahit hindi gumagawa ang Diyos, pagmamalaki at pagmamataas na ito, dapat tayo magingat. ingat Muli kong hinihiling na magkaroon kayo ng mapagpakumbabang puso at mamuhay ng may pagpapakumbaba sa harap ng Diyos. Hayaan akong tapusin ang sermon. Maraming salamat.